Itago niyo na lang po ako sa pangalang Don. Ako po ay nakatira ngayon sa Cavite, kasama ng mga kapatid at magulang ko. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari taong 2004 at nakatira pa kami noon sa Legazpi City, Albay. 14 na taong gulang pa lang ako noon at lagi kong kasakasama ang pinsan ko na si JP na 1 taon lang ang agwat sa edad ko. Bagamat magpinsan kami, mag-best friend na din kasi kumbaga tropang dikit o partners in crime sa mga bagay-bagay. December 27, 2004. Hindi ko malilimutan ang gabing yun. Bakasyon noon kasi kakatapos lang ng Pasko. Dahil nasa teenage years kami noon, ay madalas kaming nasa labas. Kasama ng mga tropa namin na karamihan ay kabatch lang din namin nung nasa elementarya pa lang kami. Ito yung mga panahon na sinusubukan namin yung alak at sigarilyo dahil sa kuryosidad. Nakatira kami noon sa isang maliit na compound. Ang mga kapitbahay namin ay mga kapamilya lang din namin. Sina JP, mga kapatid ng mama ko, mga lolo't lola ko, at mga kapatid nito. Ang bahay namin ay nasa bungad lang ng compound. Samantalang ang bahay naman ni na JP ay nasa dulong bahagi na ng compound at nakadikit pa sa sementadong bakod na humahati sa compound namin at ng kabilang compound. Ang kabilang compound naman ay kasing laki ng compound namin. Pero kung titingnan, parang mas malaki yon kasi 2 bahay lang ang nakatayo sa compound na yun. Yung lupa sa kabilang compound at yung malaking bahay doon ay pagmamay-ari ng pinsan na lalaki ng lola ko. Dahil sa pinsan niyo ng lola ko, kaya tinatawag din namin siyang lolo. Pero hindi kami masyadong malapit sa kanya o sa pamilya niya. Kasi hindi naman din masyadong kagandahan ng mga ugali ng mga to. Mayayaman kasi. May bagong napangasawa itong lolo ko. At yung tatay ng napangasawa nito ay buhay pa rin ng mga panahon na yun. Yung tatay na yun ng napangasawa ng lolo ko ay kilalang aswang dun sa barangay namin. Maging ang asawa nito. Itong mag-asawang aswang ay doon na din nakatira sa compound ng lolo ko. Sila yung nakatira sa pangalawang bahay doon sa compound na yun. Ang bahay na kinatitirikan ng mag-asawang ito ay nakadikit lang din sa bakod ng compound at halos katapat lang din ng bahay ni na JP. Kung makikita nyo lang ang mukha ng mag-asawang to, talagang paghihinalaan mo na. Nakakatakot kasi ang itsura nito. Yung tipong kahit hindi pa nagaan yung aswang, nakakatakot na, lalo na yung lalaki. May katandaan na kasi ito, pero medyo malaki ang pangangatawan, maitim ang balat, at puting-puti na ang buhok. Yung akala mo talaga, walang kahit isang hibla ng buhok ang kulay itim. Puting-puti talaga. Medyo namumuti na rin ang mga mata nito dahil sa katandaan. Pero nagagawa pa nitong maglakad-lakad sa loob at labas ng kanilang compound. Sinasabing napasama daw ito sa giyera noong World War II nung kabataan nito. Isang veterano at pensyonadong tao. Ang kanyang kinakasama ngayon na kanyang pangalawang asawa na ay medyo may katandaan lang. Dito daw nakuha nito ang pagiging isang aswang. Dahil sa bakasyon nga noon, kaya yung pamilya ng pinsan kong si JP ay pumunta sa Maynila. Si JP lang noon ang naiwan sa bahay nila. December 26 nung gabi at medyo maulan. Yung ulan na parang alalay lang, hindi kalakasan, hindi rin naman kahinaan. Tumambay kami ni JP noon sa loob ng compound namin at nanonood sa mga tiyahin at tiyuhin namin na naglalaro ng tong-its. Tinanong ko nun si JP kung kumusta naman yung tulog niyang mag-isa dun sa bahay nila. Ang sabi niya naman, okay naman din at nakatulog naman daw siya kahit siya lang mag-isa. Ako naman,
bilang pinsan at best friend niya, ay nagpresenta na sasamahan ko na lang siya matulog sa kanila. Sabi naman niya okay lang daw kahit wag na. Siguro nahiya sa akin. Pero nagpumilit pa rin ako na doon na matulog. Sinigundahan naman ako ng mga tiyuhin at tiyahin namin. Gawa nga ng uso nun yung nakawan sa amin. Binilin pa nga nila kami na magtabi ng tubo o itak sa higaan para kung sakali mang pasukin kami ng magnanakaw ay may panlaban kami. Dulo na kasi talaga ang bahay ni na JP at barbed wire lang ang bakod sa gawing likod ng bahay nila at puro na mga talahiban. Natapos ang paglalaro nila Tia ng barahan ng mga bandang 11:00 na ng gabi. Wala na rin kaming magawa ni JP kasi nga naulan. Kaya naisipan na naming umuwi na at matulog na lang sa bahay nila. Ang bahay nila JP ay hindi gaanong maayos. Ang dingding nila ay gawa sa hollow blocks pero walang plaster ng semento. Walang mga pinto ang kwarto at tanging kurtina lang ang naghahati dito. At ang pinakapintuan naman nila ay gawa lang sa kahoy na kailangan mo pa talagang buhatin upang mabuksan o maisarado. Kaparehas din ito ang pintuan sa may likod bahay nila. Ang kanilang palikuran naman, bagaman nakadikit sa kanilang bahay, ay walang bubong. Kalahati ng bubong ng kanilang pinakabahay ay gawa sa anahaw at ang kalahati naman sa may bandang kwarto ay gawa sa yero at wala itong kisame. Kami ni JP ay sa iisang kwarto na lang natulog nun. Nahiga ako sa kama nila at siya naman ang natulog sa folding bed. Bandang mag-uumaga ng December 27 ay nagising si JP para umihi. Nagising din ako noon gawa ng ingay ng folding bed niya nung bumangon siya. Pagbalik niya, tinanong ko siya kung anong oras na ba at ang sabi niya ay 2:30 AM na daw. Nung mga oras na yun ay napansin namin na nagtatahulan yung mga aso sa labas na parang may hinahabol. Lalabas na sana kami nang bigla naming naalala na di pala namin nadala yung itak at tubo na binilin sa amin ng tiyahin namin. Dahil sa wala kaming armas at wala din kaming flashlight, ay hindi na rin kami lumabas at hinayaan na lang yung ingay ng mga aso. Hanggang sa nakatulog na ulit kami. Ilang oras ang lumipas, narinig kong nagising ulit ang pinsan ko. Pero ngayon, sobrang dilim na sa loob ng bahay nila. Nag-brown out pala. Kahit ang pinsan ko, hindi ko na makita sa sobrang dilim. Tinanong ko siya kung saan ba siya pupunta at ang sabi niya, iihi lang daw ulit at titingnan na rin kung merong gasera sila at posporo. Pagbalik niya, wala siyang dalang pailaw kasi wala daw talaga siyang mahanap gawa nga ng sobrang dilim. Tinanong ko ulit siya kung anong oras na at pagtingin niya sa kanyang relo, malapit na pala mag 5:00 ng umaga. Kita naman niya yun kasi glow in the dark naman yung relos niya. Pero kahit ganun, madilim pa rin kasi maulan at dahil sa bare months, mas mahaba talaga ang gabi sa umaga. Sabi ko sa kanya, umaga na rin pala, maya-maya lang magliliwanag na rin. Nung bumalik na kami sa higaan para matulog na lang ulit, bigla kaming nakarinig ng huni ng ibon. Medyo mahaba ang huni nito at bigla itong lumipad na halos rinig mo talaga yung pagkumpas ng pakpak nito. Maya-maya pa, bigla kaming nakarinig na parang may nahulog sa bubong. Parang isang sako ng bigas ang nahulog sa bubong na yero sa sobrang lakas nito. Napaupo talaga kami noon sa sobrang gulat. Ramdam ko rin na nahulog sa akin ang mga agyo ng bahay nila dahil sa lakas ng pagbagsak. Nakakapagtaka lang nito dahil wala man lang kaming narinig na gumulong pagkatapos nun. Kasi kung bato man yun o kahit malaking bato,
ay gugulong pa rin to pababa. Pero wala kaming narinig na ganun. Doon na pumasok sa isip ko na baka aswang ang lumapag sa bubong. Ang aswang na halos sa kabilang bakod lang nakatira. Sobrang takot na takot ako noon. Halos hindi na kami makagalaw ng pinsan ko. Pero hindi kaming dalawa nag-iimikan. Nagpapakiramdaman lang kami. Lalo pat sobrang dilim talaga. Ang nasa isip ko noon, paano kung pasukin kami ng aswang at may gawin sa amin ito? Wala kaming kalaban-laban kasi madilim at wala man lang kaming armas. Bigla kong naalala yung tito namin na nakatira sa katabing bahay lang ng bahay ni na JP. Doon ako biglang nagkalakas ng loob. Sabi ko sa isip ko, kailangan naming mag-ingay dito para magising yung tito ko, marinig kami at masaklolohan. Naisip ko din doon na lumabas na lang para makapunta sa bahay nila tito. Kaya ang ginawa ko, kahit nangangapa, ay dahan-dahan akong pumunta sa higaan ng pinsan ko. Sabi ko sa kanya, may aswang. Tumugon naman ito sa akin na maririnig mong nangangatog na rin ang boses sa takot. Pabulong kong sinabi sa kanya na mag-iingay ako para may makarinig sa amin. Sumang-ayon naman siya. Hindi sa pagmamayabang pero ako kasi ay may katangkaran din at ang bubong naman ni na JP ay mababa lang na halos abot na ng kamay ko. Umapak ako nun sa upuan at pinagsusuntok ko ang yero na bubong nila. Halos sugat-sugat kamao ko nun. Pinagmumura ko yung aswang sa labas. Tinawag kong demonyo at hinamon ko na papatayin ko siya. Halos lahat na ng alam kong mura nasabi ko na. Pero hindi pa rin lumalabas ang tito ko sa bahay nila. Wala pa rin sumasaklolo sa amin. Paulit-ulit ako sa pagmumura hanggang sa nasabi kong subukan mong pumasok dito at magkakasubukan tayo. Papatayin ka ako kitang demonyo ka. Paulit-ulit pa rin ako nun sa pagmumura. Mga halos 5 minuto na ako nun kakasigaw. Pero wala pa rin rumiresponde sa amin. Doon ko na naisipan na lumabas ng bahay. Sinabi ko ito sa pinsan ko at tumugon naman siya sa akin. Yumuko ako ng dahan-dahan para hagilapin sana yung tsinelas ko. Siyempre madilim, kaya dahan-dahan lang ang paggalaw ko. Ayoko kasing tumama sa kung ano sa paligid ko. Nung kinakapanan ng kamay ko kung nasa ng tsinelas ko, ay bigla akong nakaramdam ng malakas na hampas sa kaliwang bahagi ng mukha ko. Sobrang lakas nito na halos mapatnumba ko. Buti na lang at napasandal ako sa folding bed na hinihigaan ng pinsan ko. Pagkatapos ng hampas na yun, ay naisip ko na inatake na ako ng aswang. Biglang namanhid ang kaliwang bahagi ng mukha ko at bigla na lang ako napasigaw sa pinsan ko na andito na siya sa loob, hinampas ako. Naghahawak kami ng kamay ng pinsan ko at halos dikit na kami. Parehas kaming sumisigaw at umiiyak. Ako humihingi ng tulong at tinatawag ang pangalan ng tito ko. At ang pinsan ko naman ay bagaman hindi sinakta ng aswang, ay panay pa rin ang mura ng pasigaw at sobrang takot na din. Halos 3 minuto kaming sumisigaw ng pinsan ko at dun pa lang kami narinig ng tito namin. Halos mawala na kami ng boses sa kakasigaw. Nung marinig ko yung boses ng tito ko na tinatawag na nga kami, ay bigla kaming nabuhayan. Pero syempre nandun pa rin yung takot. Binalibag ni tito yung pintuan at nakapasok dala-dala ang flashlight. Sabi niya, anong nangyayari sa inyo? Ang sabi ko naman, inatake kami ng aswang. Napamura ang tito ko at galit na galit.
Agad itong humarap sa may bakod at doon nagsisisigaw. Ilang beses itong nagmura at ang sabi, kilala niya raw kung sino yung aswang. Sa sobrang lakas ng pagsigaw ng tito ko, narinig pala ito ng mga tiyahin namin. Nagdatingan na rin ang ibang mga pinsan namin, yung mga lola namin. May mga dala itong emergency lights. Doon nila nakita na basag na palang talukap ng kaliwa kong mata at nabasa na rin palang damit ko sa tulo ng dugo. Kaya pala sobrang namamanhid yung kaliwang bahagi ng mukha ko. Kita din nilang namaga talaga yung kaliwa kong pisngi at namumula. Sinabi kong hinampas ata ako ng malakas ng aswang. Subalit, hindi man lang nga namin ito naaninag ng pinsan ko. Gawa nga ng sobrang dilim. Kinaumagahan, kunento namin kina tito ang buong pangyayari. Tinanong namin sila kung bakit parang hindi nila kami naririnig. Gayong napakalapit lang ng bahay namin at halos dumugo na ang lalamunan namin sa kakasigaw. Sabi nila, wala daw talaga silang narinig kagabi. Yung tito ko naman, ang sabi, nagising daw siya sa isang mahinang ingay. Pero ang naririnig niya daw ay parang mahinang pag-iyak lang ng mga bata at parang napakalayo daw nito. Hindi daw siya nang mapakali kaya lumabas siya ng bahay. Kinailangan niya pang lumabas ng bahay para malaman talaga kung nasaan ang gagaling ang ingay. Nagtaka kami kasi halos konting hakbang lang ang pagitan ng bahay nila at ng pinsan ko. Kaya dapat rinig na rinig talaga nila yung pagsigaw namin. Nung paglabas niya daw ng bahay nila, ay sa kanya lang napagtanto na galing pala sa bahay ng pinsan ko, yung ingay. Dun pa lang daw siya sumaklolo sa amin. May nakapagsabi sa amin na isa daw ito sa kakayahan ng aswang. Kaya nitong pigilan ang ingay sa paraan na walang makakarinig sa biktima nito. 2 araw bago magbagong taon, dumating na yung mama at kapatid ni JP. Sabi sa akin ng mama ni JP ay madalas daw talaga siyang makarinig ng mga ingay na yun. Yung parang may kung anong mabigat ang naglalanding sa bubong nila. Sa pareho ding oras. Pero hindi lang nila ito pinapansin kasi hindi naman daw sila inaano. Ang iniisip niya na lang ay nakikiraan na lang daw yung aswang sa bubong nila sa pag-uwi nito galing sa pambibiktima ng kung sino. Kasalanan ko pa nga daw kaya kami sinaktan nito. Kasi pinagmumura ko daw at inayang makipagsagupaan dito kahit wala akong laban. At syempre, malakas din daw ang loob ng aswang kasi alam niya naman na hindi siya makikita kasi nga walang kuryente. Makalipas ang ilang araw, ay nandun pa rin ang trauma sa amin ng pinsan ko. Kumalat na din yung kwento namin sa buong barangay. Isang araw, ay dumaan ako doon sa katabing compound namin. Nakita ko ang matandang lalaki na hinihinalaan naming matake sa amin. Nakatambay lang yun sa kanilang gate. Sobrang sama ng tingin nito sa akin at may sinasabi pa ito na hindi ko maintindihan na parang may binubulong. Sobrang takot ko ulit nun at napatakbo talaga ako pauwi sa amin. 1 o 2 linggo matapos nung nangyari ay halos sariwa pa rin sa isip ko ang nangyari at nasa trauma pa rin ako nun. Doon ako sa bahay namin natutulog, katabi ng kapatid ko. Sa lapag lang kami na natutulog at naglalagay lang kami ng plastic na banig at foam. Sakto lang kasi ang laki ng bahay namin. May 3 kwarto, pero 7 kaming magkakapatid. Idagdag mo pa si mama at si papa, kaya hindi na talaga kami kakasya sa mga kwarto. Isang gabi, ay bigla akong nagising ng mga 1:00 ng madaling araw. Pagmulat ko ng mata, ay napansin ko na parang may nagsasalita. Ang inisip ko nun si mama at papa lang yun at nag-uusap.
Malapit kasi sa sala ang kwarto nila at kortina lang din ang tabing nito. Pero nagtataka ako kasi hindi ko maintindihan ang mga salita nila. Pinakinggan ko ito ng maigi. Hanggang sa naririnig ko na parang lumalakas ito. At parang palapit pa sa akin na halos maramdaman ko na sa kaliwang tenga ko. Ramdam ko na talaga noon yung paghinga sa tenga ko nang nagsasalita. Hanggang sa hindi na ako makatiis at bigla akong napalingon. Paglingon ko, wala naman akong nakita. Kakaiba talaga. Kasi ano yun? Matapos akong lumingon, hindi ko na ulit narinig yung boses. Hanggang sa nakatulog na lang ulit ako. Makalipas ng ilang araw, may napanood ako nun sa TV. Yung palabas ng ABS-CBN na Nginig. Sakto ang palabas nun ay kwentong aswang. Isang batang dalagita ang inaswang at binalikan pa ng aswang. Pinakita doon na lumapit ang aswang sa bata at binulungan din ito na halos dikit na yung bibig sa tenga nito. At paglingon ng dalagita, ay bigla itong nawala. Doon ko napagtanto na baka binalikan ako noon ng aswang. Mas lalong nanaig yung takot sa isip ko at sa puso ko noon. Halos hindi na ako lumalabas ng gabi noon at umabot ito ng ilang taon bago bumalik yung dating tapang ko. Nabalitaan na lang din namin na umalis na rin yung mag-asawang aswang doon sa kabilang compound. Pagkatapos ng ilang taon din, ay namatay na rin yung lalaking aswang. Sinasabing naipasa daw ang pagiging aswang nito sa apo nitong lalaki. Maraming salamat sa pakikinig. Please like and subscribe para updated ka sa mga bagong videos. Pwede kayo mag-send ng inyong kwento sa philippinetales@gmail.com o kaya naman sa Facebook page natin. Yung mga links nasa description box. Para sa mga shoutouts, comment lang kayo sa baba. Maraming salamat ulit.